Anhapot, pangpira po mga tugang na presidente, si Presidente Noynoy Aquino, na nagadampas na po kanag-aging aldaw. Itikspon sa indong simbag, ngaran as in address sa 0928-777-5548. 0928-777-5548. Sa aga, Biyernes, maaraman tatabay konsisay ang pinakamaswerte na manggagana po mga tugang ninsaro na tablet. Atod sa inyo ni Congressman Pido Garbin, Canaco, Bicol. Okay, bueno, digdi mo na kita sa good news, sa good news mo na kita, mga tugang, mga marhay na bareta sa tuya tabing kapalibutan. Kinumpirmar na po mga tugang kan Department of Science and Technology sa DOST. Kasubago, nag-report sa kuya si Padingmar, tabi mga tugang, na kinonfirm kang DOST na ang Lagundi, ng Lagundi, mga tugang, nakakatabang asin may marhay po na epekto para makaskas na maulian ang mga persona na titamaan po kang mild, kan naigwa, ninpigaapod na mild effect o mild attack. Mga tugang kan COVID-19, kan COVID-19. Iyan po mga tugang ang pinakabago na informasyon na ilinuwastabi kang Department of Science and Technology. Kaya lang, garo day pa man pigi-search ko kaya sa online, day pa po mga tugang klarado kung paano ang pag-inom. Teka ba mga Lagundi tablet, di ba? May Lagundi tablet o pakalad ka dun mo. Ang pag-inom kan, madali man sana kumakang tubig, ilawag mo sa ngimot mo, uminom ka. Pero so, pigapod na, na itong reseta. Paano pag-inom ka? Pirang beses na tableta, mga tugang oral daw. Ta sabi, uminagi na ini sa magakanigo na trial, mga tugang, susog po sa konfirmasyon, mga tugang kang Department of Science and Technology. O di ba? Pero ulitin ko lang para databi sa mga mild symptoms lang. Mga tugang kan COVID-19, ang epekto mga tugang kang Lagundi. Di man kimaraot kun iyan po na may severe o po kaiyan, yan na kaya pang uminom ka iyan, mga tugang, painumun mo nin Lagundi. Tang Lagundi baga, sa natudanta, bulong ini mga tugang sa abo, di ba? Bulong sa abo, kami kanto kan saraday pa kami, pag-iatake kami kan mga oroas mami, buda iba pang abo, minapakalakaga asa na ito so mga lola mi, so inamiki Lagundi, mga tugang, pipainom sa mo yan, kung bako Lagundi, so oregano, nagminatukal mga tugangan abo. Pero ngunyan, sabi kang DOST, may maray da tabi mga tugang na epekto. May nahiling mga tugang na karahayan sa mga persona na nag-iinom mga tugang kan Lagundi. Kamu sa dapdap tabi, Ronald, may Lagundi kamo? Diyan kayo sa, uyan na pasiring sir, pwede ko nagkailing dyan mga tugang na Lagundi. Kaya, mga tugang, baka lamang ini ang, dagdag na maray, nagsaya irarom sa scientific research. Kan, mga taga-DOST, asin po nag-agiman mga tugang sa trial. Halaton tan detalye, kung paano ang pagpapainom kaan, paano ang pagpapainom kaan, tiring po sa ibang mga bulong, igwang kilimitasyon, di ba? May limitasyon. Kung perang bisis kang mapainom, perang baso ang inumun mo, etc. Okay na tabi, direct? Okay na po? Okay na tabi, bes? Okay na ta. Kuryente yung takalamang, nasarawayon ka. Di ba?
Ngunyan, another one sa patabing good news, iyo po mga tugang an virgin coconut oil. Pero gari kaloy man natata. Sa bagay nag-agigid kay magkakanigo talaga na pag-aadal mga tugang ta. Pero nainot ini mga tugang na pag-inom tabi kampi gaapod na nalagundi para po sa satuyang mga tao. Siring baga po sa pag-inom nin ibang bulong, may dosage baga yan, Ronald, di ba? May dosage nga 3 times a day. 5 o kung pirang beses mong inomon yan, tama. Sabi ni James Nalagata, dosage nga pa di. Pero ang dosage ka yan pag igwa ka ki mild, mga tugang na symptoms tabi kan COVID-19. Nakakatabang da tabi mga tugang an lagundi. Diba? May pakinabang palan talaga. Nandiyan iaradalan kan mga sayantista daw sa ibang nasyon adi na dagdagan ang epekto kan lagundi para gari malangan susaro baga na doktor o sarong padi na na molecular biologist, diba? Scientist na sarong padi na miyembro kang IATF na taga UST. Siyempre, gadalan niya ngunyan mga tugang na gusto niyang isiram sa trial. Oral vaccine. Pero baga sa arog kang polio, naman yan, oral polio, vaccine na pipatak sa dila. Siya man, ang sayang pinagigibo, oral vaccine na pwedeng inamon kan mga persona. Kaya lang siguro sa kakulangan takim mga teknolohiya, ang tali kan mga kababayan yaon, ang garin na iling kong natanaloy so, kakulangan mga tugang ki mga teknolohiya na pwedeng gamiton. Kaya nahaloy-haloy. Pero may breakthrough kita. Ulitin ko lang po, ang lagundi, mga tugang, nakakatabang. Sa mga persona, naigwa po mga tugang nin mild na sintomas po kan COVID-19. Sabi ni Pading Benny, kami tamay tanom na lagundi, ang pag-inumi, sundo sawa sa pinakuluan, tapos may suwa. Lang, siram gibuho na kape. Talaga pa di. Pwede pala niya, no? Hello, good morning. Good morning, DP. Yes, sir. Talagang, ang pinakadakulang negosyo mo niyan, ining COVID-19, ati. Kung kana naman. Kuyo? Iyo man ang gadali. Oo. Sa isipon mo, ini nga ning lagundi saka VCO. Yeah. Ano yun lang sa backyard ta. Opo. Alo yun sa bilibong pag-aadal. Mas nailot pa sa vaccine na develop. Iyo baga. Diba? Iyo baga. So, kung hindi mo kunata, yung vaccine is a multi-trillion business. Ikumpara mo digdi sa lagundi sa ano makikitaon nila dyan? Iyo baga, aram mo yun, kitang mga tiyos pading nasyon, amigo, Joker, iyan ang inansyansatan ng mga arog sa nakaini, di ba? Kaya nga lagundi, virgin coconut oil. It just goes to show na mas pigtatawan nilang importansya itong sumay kikitaon sinang dakula. Multi-billionaire, billions pa budget ka na bang laboratory kaan. So, makamundoon man baga, pero iyan ang realidad. Yes. Kaya nakmantalakan mga tiyos. Adi? So, dakulong ko taan indigenous na pwedeng material. So, mga na pwede i-develop. Yes. Kaya lang, mas gusto nila itong mga dakulaan kita. Yes. Okay. Iyo man lang, sana ma-develop pa ang ibang mga tanong digdi sa tuya na pwedeng maging tabang sa COVID-19 na di. Iyo migo. Pero ande talaga sa to nahali na maski anong bulong. COVID-19? Oo. Ang COVID talaga mapagalon mali? COVID-19. Magsala, sobra pa nga sa 19. Bako lamang COVID talagang habungal. Ay, sus ko. thank you very much. Migo. Di pa lang kita pwede magparataram ka. Taba ka maagyat kita kibidensya. Ganang kitang ibidensya. Dipisil pala yan. Dipisil. Bawi ko ito. Dipisil. Okay, thank you. Salamat. Diba? Alright.
Sabi po mga tugang ni Secretary Fortunato de la Peña sa sendang statement sa DOH. Hello? Hello po, good morning. Good morning, ma'am. Ano po, ma-react lang po ako kan mga pandemic na iyan. Opo. Di man si pandemic. Mhm. Iyan po, sabi nangyayari si Cyril ka iyan. Oo, ang tao talaga, may mga kamatian. Ito pa baga mga sangkasong iyan. Oo, oo. Pero pag hinilot si Buyo, kaya iyan nga yung lakad bulan, madali mo sila maulian, inuman mong paracetamol. Pakala kagaan mo sila iya. Iyan ang iinuman mo lang. Yes. Madali ulan, iyan mga aliw. Iyan ang mga bakit man po iyan pandemic? Iyan lang iyan. Pandemic po iyan. Sa code na may makuko ang kwarta, dahil matatapos ang COVID-19 na iyan. Good na may kwartang mahukot. Iya po. Isa na iyan. Yes, yes. Natural na yan sa tao, naghihilang. Dahil man gusto sabihin naghihilang ka, nag-ago ka sa na-COVID na tulos. Sa osita naman sa na. Yes. Minagi man bagapuan sa kwan, sa pag-aadal, sa laboratory test. Iyo po nga iyan talagang, kasi ito pa, iguana ka yung mga araw pa yan. Iyo po. Pinalalaan bang ngaran na sirin ka yan mga iyan. At bakit ba nga yan pandemic? Kundi iyan, pandemic, kami na po ang kwakta, sa kung na mangutang basta sa nang mahot mo. Iyo po. Tama niya, pwede yan nga pinalo nga sa para sa na makakuha. Iyo po. Para ko yan sa iyan mga araw ka yan. Sila man sa nagbibibukan mga virus na sa ito may virus naman talaga. Maniwala ka mo ka ito pa iyan na panahon. Nasasapod mo yan ang mga tao, buruhay man baga. Iya po. Kaya mo niyang garo na huldaper ang mga tao tapa siyempre masunod sa kanila, nagpapasunod. Iya po. Okay. Salamat po. Iyo po, sige. Salamat. Alright. Sabi to subareta tungkol dyan mga tugang sabi, sa ginibo tabing pag-aadal sigon kay Sikay de la Peña, 278 participants from 7 quarantine facilities in terms of safety, no serious adverse events were reported sa pag-inom tabi kan Lagundi. It was also observed that those who got Lagundi had fewer symptoms than the placebo group, the DOST chief added. But there was no significant difference on the recovery time of the Lagundi and placebo groups, he noted. Nagigamitan kaya placebo ang iba, tunay, mga tugang sa pig-apod na mga trials para maaraman mo si epekto o kung ano. Okay, so yan tabi ang good news May mga gaya, alam ako pa po klarado, dahil patabi klarado, mga tugang kung paano ang dosage ka iyan, mga tugang na bagay na yan, Maray pang COVID may bakuna na, ang APEC, dahil ng pag-asa, sana may bagong electric company na bako na ang APEC. Hindi natutunawan si Architect Leo, hindi natutunawan kan. Maski ako talaga, yung hababaon sa bultay, tababalikan tayo bultay kang kuryente ka sa banggi. Hello? Hello, epekto yan kang COVID. Susapi. Sarawayon ka na. Epekto na tingin sa'yo kang COVID. Arke mo, Bosing. Ang nagundi mag-emergency, bulungan sa Abo. Di ba? Tagin naman, kami kang kaito, kang sararay pa kami sa bulod. Oo, yan. Siyempre, sa COVID, ang post, may abo ka. Correct. Talagang madadali yan. Ito pa ko tayo, ginibo pa nindan 2 taon. Patulong taon na lamang. Mudya pa sa napaluwas. Yung pig sabi ko, kulang kitang gamit gayon sa technology. Hindi pa po sa technology po, Sain? Sa COVID-19. Natasunta kang sarawayon ka dyan. Tulit na hero kita pirmi. Pakalayan mga sahot mo Okay ni sir. Primero bagao, late, pagpurupukan ka na COVID-19, sabi supo pwede. Sorin? Susupo baga?
Ano, sa ano? Tuob. So tuob. Iyo. Nagtuob ka. Kang nagapaso. Tuob, kaya tuob. Oo. Sa ulo ng nabaray, natak pinabayanin ka ito. Di man dapat ang tuob. Diba ka masupukit ka? Ngunit. Sabi nagabot mo yung vaccine, hindi ka padorodok, kita padorodok. Pero yung mangyari nyo matutan, pwede lamang niraray, makontaminate. Iyo. Ano ang kuyagan, ano ang conclusion ka? Wala man. Wara. Iiyak ka na. Okay. Taraman mo na si Arkitekyo, magsukob ka natin. Okay. Sige, salamat Migo. Di ba? Okay, ang tabi ang good news ha. Madaling tabasan ko muna sa mga reactions nindo tabi. Kita kaya minabakal tulos bulong uyan sa natadta sa mga plantita sabayan niyang herbal ang tanom nyo. Tama man. Di ba? Mga ako nga na naman ako kay oregano kan Domingo naman. Tangani na igulamang kita pwedeng magamit. Baka mainot pa matapos ang problema sa pandemic pero ang problema sa APEC forever yan. Sabi ni James, iyon man ang ako talaga sa iling ko Dapat po ayusin nindo tabi yan na problemang yan. Naglalala po mga tugang ang sitwasyon. Okay? 1 minuto bago mag-alas 8 nin pagkaaga, mga tugang, mga taong may diferensya sa pag-iisip, pigilaag na sa padit-diit sa tamang lugar kang CSWD. Ulitong ko ang bareta ni Lowens. Mga taong may diferensya sa pag-iisip, pigilaag na daw nindi padit-diit sa mga tamang lugar kang CSWD. Tungarog kan mga tugang ang lakdang kan CSWD. Saling ko madalion mapano yan. What's going on? Kung seryoso sa paghahanap kan may diferensya, madali mapano yan. Lowens, good morning Lowens. Sa detalye mo. Good morning, BP. Dahil man palantig papabayaan maski puro papaano. Kan Legazpi City Social Welfare and Development Office o CSWDO ang mga nagdadakol na mga tawong nagbabalagaw-bagaw na may kaninan sa pag-iisip na ibugtak sa tamang lugar kaysa magpararelibot ini sa sentro. Ini makalihis na ipagunambitan sa DCGB News de Legazpi City CSWDO Chief Madam Marlene Manaya na may duwa ng tao na may mentally incapacitated ang sa indang inilaag sa indang pasilidad. Asin ansaro kay ni nakatalaan ng darahon sa kadlan ngani na bulungon sa mental hospital duman. An makalala susog kay Manaya takpag naga-antigen kan inantigen inda ini maski ngani wara inin face mask nugad maati pa ang lawas na nagralakaw-lakaw sa sentro negative ini sa COVID. Kung kaya nabubuhay-buhayan sindana na asikasunan mga ini, baku arog kan mga nakalis na aldaw na kurab sinda sa paglaag kan mga ini sa tamang laagan dahil sa patakot na tibaan mga career ini. An magayon, tanatray sa pamilya, pero manunotaran digdi sa Legazpi Port District, maski magmaging dyan sa All Albay District area, nagdadakol ang mga manlain-lain man giraray na pandok nin mga tao na mentally challenge, an iba nagsusuriyaw, an iba ubang plus pa nagralakaw, asin an iba pa nagpapailing pagkansa inda mga masilang parte. Aminado man si Manaya na oro alawig ang laban kan lokal na gobyerno para sa mga ini, pero maski nga ni duwa sa nasusog sa iya, pagpapailingon yan kan CSWDO na dahil sila nagbubuta-butaan sa pangyayaring ini na padiit-diit na nilang pinagre-resolveran asin pinagigibo ang assessment nga ni nang mailaag sa tamang lugar padiit-diit ang mga taong may diferensya sa pag-iisip na sige man andakol digdi sa syudad kan Legazpi naglalakaw-lakaw. Yes. Okay. Roger! At iyo man agad palang tabi, Pipi. Pagdakol palang ang nakukuha ang diferensya. Minapano? Gari, yan, analysis ko man sana yan. Kumusta daw si Bes? Analysis ko man sana yan. Okay. Roger, saya tabi, Pipi. At magdagdag pang istorya. Haliligay sa Legazpi Port District area. Ako po, sa LBB. Salamat, Lowens, sa report. Ali po dyan sa Lawans. Yellow there. Ang cute talaga. Makuliton. Asin ang ulok ninda nakakahawa. Ano yan? Minions?
Iyo, nagbababalik sa McDonald's asin may darang duwang exciting na bareta sa gabos nindang fans. Puni, magdangog kamo. Enot, may bagong Happy Meal Minions Collector Set para sa aki asin sa mga pusong aki. 5 mga bagong designs maluwas kada semana asin pwede ka mo magpili nin mga design sa kawatan. Kaya pasil sa nang makumpleto ang gabos na 20 bagong designs asin ang mga panduang exciting na bareta nagbabalik para sa masiram na treats para sa pamilya ang Minions Combo. Dai na ako makakahalat pa na balo nini. Sure ako nakamuman. Kaya sa mga paradangog na fans kan Minions sa Sinmakdo, i-avail na nindo ini. Order na via Mac Delivery, drive-thru or take-out. Promo runs po from May 21 to July 8, 2021 per DTI Fair Trade Permit number FTEB 119353 series of 2021. Going on. Yun, mga kapatid punta tayo sa McDo. Punta tayo sa McDo, magkaigwa kita collection mga tugang kan mga iba-ibang klaseng kawatan. Para po yan sa tuyang mga aki, asin po mga tugang sa mga tao na asin sa mga may pusong aki. Yan. Minion Collector Set. Punta kayo ng McDo. Pwede pong drive-thru. Pwede po yan na Mac Delivery or take out. Di ba? Kita-kits tayo sa McDo. Pamuntan mga dagdag na report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Nasa linya po si Ans Galero. Dagdagan tan mga istorya, mga tugang, gobyerno lokal kang Legazpi. Pinahimutay ka ng informasyon na requirement ang bakuna para sa indang mga empleyado. Nalipong man kaya ito nagka-pratex na ito. Kan pigahapota kung sa anong department, anong sisay ang nag-order. Di man sa kuya kinagte-text. Di man niya titext kung sisay, buda anong department naglalaog. So sa endang mga sinda, na job order daw tabi sa City Hall. Siguro, sisiman inda. Oo, nibagaan bareta niyan. Di man databi totoo yan. Ange, good morning, Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdagman niya tong bareta, daing katotohan, nagbutuang ng informasyon na kinakaipuhan ng mabakunahan ang mga empleyado kan City Hall o kay Legazpi City Hall para bago ini makalaog kan sindang mga trabaho. Inian sinabi sa DCGB News ni City Health Officer Dr. Fulbert Alec Hiliego kung sa iyang sinabi na wara maning katotohan ang bagay na ini asin daiman pinagre-require kan manihamiat o kan lokal na gobyerno kan Legazpi sa panginginot ni Alcalde Noel Rosal at nasambitan ng bagay. Ang pagbabakuna sigon kay Hiliego, voluntaryo ayan kung si isayan mo yang magpabakuna asin maprotehiran kontra sa COVID-19 as alagad wara man sinda din orden gikan mismo sa alkalde may kinaraman sa nasambitan ng bagay na kung dai ka mabakunahan kontra sa COVID-19 dai ka natutugutan maglaog sa City Hall asin man lalo na ini na mga job orders. Sigon kay Hiliego, dapat na maiwasan ang siling kini mga impormasyon dahilan sa wara man ni na katuyuhan o kaya wara man ni plano ang gobyerno lokal ni Legazpi nagibuhon ini bilang requirement na sa indang mga empleyado. Solamente pigigibo ninda ko niyan, pigiin ganyan sanaan mga empleyado kan City Hall na magpabakuna na kontra sa COVID-19 lalo na kan mga nakalihis na bulan na dakol ang mga nagpositibo sa indang mga departamento kontra sa ilang na COVID-19. Mientras tanto, human ang sinugundahan ngunyan ni Mr. Roy de Maculangan, ang Chief of Staff kan City Mayor's Office kung sa iyang sinabi na daiman ng GAD nin siring kining nangyayari sa laog kan City Hall. Sa ngunyan nangangapudan ang City Health Office asin man ang City Mayor's Office kan City Hall na likayan ang siring kining mga impormasyon asin mga gawi-gawi asin kung mapipwede i-verifikar ko na ini sa indang opisina tangan ina maaraman ang katuoan sa likod kan mga siring na mga alegasyon. Okay na. Okay.
at least clear na ko niyan kan City Health Office na arkin ang bagay na ni and di man talaga sinda ma-require and wala man in lokal na gobyernong pigtutugutan na i-require talaga daw ang mga empleyados ninda na magpabakuna kontra sa COVID-19 bago sinda tugutan na magtrabaho giraraya. Ako, may nagtisa kuya sa Smart, buda sa Globe. Ako may duda akong ito, gari, kwan talaga, gari, di ko alam kung gusto sabihin niya. Sa kampig text ba ko, buday napot ko kung sisay nga niya ko na department, di sa nag-order ka. Dahil mas ako nagisimbag. Nata daw. Siguro, baka na yung load. Baka na yung load. Pala na ko tang pasangki piso para maka-text back. Para man talaga. Di ba na nagpasa kaya? Okay, sige. CCP, paglilinaw ka na, halipot na paglilinaw ka City Health Office ka na City Mayor's Office may kinaraman sa bagay na yan. Ang Sigalero, DCDB. Salamat an sa report. Ang mga baretang yan, hatod po sa Indo, mga tugang kan mga, sa pagbabalik nato palan, pag-restoryan ta daw ini na sitwasyon sa tuyang palibot. Diba? Grabe yan. Saro-saron ta daw ang gabat sa abaga na sa tuyang namatian sa palibot ha. Mga tugang, baka pwede ka makapag-contriber. Magalipas lang kan mga patalastas sa mga baretang inatod sa Indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Joy, 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Farex B Complex, tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf and Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly.
Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami at baka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa nalahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naola kita nakita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa saindong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa saindong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Kain, aral, tulog, repeat. Wala na bang bago? Sa Coke Studio, may bago araw-araw at 4 p.m. Kaya pwede mong itodo ang beat mo. Drink a Coke with the gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger. Get a chance to win 1 million pesos, 50,000 pesos weekly, and todo prizes daily. Makaka-sound trip nyo pa ang inyong favorite OPM artist every 4 p.m. Kaya magtodo Coke break na! Promo duration is from 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Lumot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidalets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal!
Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilag yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita sa programa. Sabi ka ni Batang Texter, tama po iyan. Texter mo, kapod sa imong masakit iyan, suportahan kan taong hanap kidilensya. Mala so kababayan, tanadiskubre na tubig na pwede alternate ng gasolina, dahil maninda sinuportahan. Makakuabaga kan US so tao, binakal sa formula, giniwo pang US citizen sa buong pamilya. Nahiling mo na yan. O bueno, nasa linya po mga tugang si Director Cynthia Perdiz ng PSA, Philippine Statistics Authority, sa nagkapira niya itong kahaputan mo niya na aga. Director Perdiz, maray na aga po. Good morning po, Sir Henry, and sa gabos na nagantabay kan sa imong magayon na programa, ano ang kahaputan? Opo. Director, primero, kasuhapon kaya, dakol ki mga nagtitext ta kuya, pirang aldaw po ubulan bago ninda ma-receive sa indang ID after na makapag-apply po sa indo? Yan po ang data matatawan kasimbagan. Dahil ini pong gabos na data na nakukuha pag nag-register, pinapadarata po duman sa central facility, sa central bank po nakalads ang sa tuyang machine and yung system. Opo. Mani po, ano pa ako, February 9. Amto na wala po akong nare-receive na ID. So yun po yung data masiguro. Although nagsasabi ang PSA na yung system actually or the machine can produce 106,000 a day. I see. Okay. Pero sa ngunyan kasi po, I think we are nearing 12 million. 10 million plus na ang sa tuyang na rehistro. So with that number, and nagsimula pa lang sila, I think April. I see. So kung mga sistema kay Puan Harmonious ini, and then yung last phase kasi nung sa card production, tinitingnan po yan, so talagang sinasala na wala kang kaparehong identity, yun po yung trabaho niya duman. So beyond for ano na, but pa-informaran ta po itong central office para may aram ninda na may ganitong. Yes, opo. So iba man ang ganda naghahapot sa kuya. Sa iba na 3 months na. Ika nga ni pa lang, February pa. February 9 po ako February 9 ka. Oo. So kami ang nag-testing mo na. Yes, yes. Up to now, wala po akong ID. Pero may staff ako digding duwa, naka-receive na po sinda. Opo. Director, yan pala, tama ba pag-intindi ko, oras na ma-apply digdi sa Bicol, for example, then ipapadala duman sa Manila ang data, sinda po ma-process kang ID, sinda magibo? Opo, ang card production po naka-launch sa Central Bank. Although, mga taga-PSA po ang nagtatrabaho, pero yung machine, ituon po sa Central Bank, ganun po ka-secured yung ating ginagawa. Central Bank Karamanindo na
Hindi ka basta makakapasok doon. Iyo baga. Oo. So yan pa lang po, tama ba? Dahil siya pwede ikon sa mga private na kontraktor, kundi mismong sa gobyerno ang nagigibo para sa, siyempre, Yes po. kung ang ID yan eh. May mga security measures yan, di ba? Security code. Yes po. I see. Okay. Kumusta po ang process, ang dalagan po, Director, sa kung kan ID, sa pagproseso kang ID? Sa Region 5 po, nakapagtala na kita more than 1,153,195. Kompleto kumbaga kang registration, step 1 and step 2. Opo. And kayo na inis, so pwedeng na-issuehan ng ID at nakahalat ng ID. I see. Pero may narilisan naman palang po, ano, RD? Po, May igwa naman palang kinarilisan. Mga how many percent na po so narilisan out of more than 1 million? kami makakataon ng numero kasi Mm. nga central office ang naghahagad din po kami ng statistics relative to that. Oo. Pero parang dahil po kami natatawan, Mm. every day may ganun ano sila and dahil paninda na tatawan ano, igwa lang po may total lang Oo. 100,000 103,000 Mhm. numero. Yan lang po ang naitataw sa MUYA, but buong Pilipinas yan. I see. Opo, okay. Region po ako makakatao. Mm. Numero. Nakakaaling na lang po kami kung makuadig din ng birth certificate, may dara na po PhilID, Oo. and that time okay na maka-issue na. Iya, opo. Anong process kan po pag-abot yan sa Indo, Tabi? I-deliver sa Inda or sinda po ma-claim giraray? Pag nagrehistro po sinda, ikaw naman ki option. Oo. Kung gusto nindang i-deliver, Mhm. gusto nindang, may option din po na pwedeng i-deliver sa PSA, kukunin nila. Oo. So, but mostly po parang delivery sa indang addresses. So ang ka-partner ta po digdi, PhilPost. Oo. And yun, there was an issue before na dahil kulang man nga ni bagang tawo kang PhilPost, Opo. care of sa kapitan, or there was a time na nag-post sa social media, which is bawal. Yes, So, yes. kung ID, dahil ta po ini pagparapost sa tuyang social media account. Yeah. Tapos, Mhm. kita ka ito. Mhm. Ayun. Sandali lang po, Director ha. Medyo nawawala po sa imong signal. Sandali lang Hello, RD. Gari, kumusta ang signal, Richard? Ni RD? Unmute. Unmute. RD, naputol ka po duman sa kwan? Naputol ka po duman sa sinabi mo na day pagpara-post sabi sa social media. Opo. Importanteng impormasyon tabi ito. Avoid posting sa social media. And ito po may pinadara sa indang PSN, PhilSys number. Mhm. No? Kaita po ito pagtao, no? Do not use that because that is our forever ID number. Aha. Sa po may nakalagay po may PhilCard number, PhilSys card number. Opo. This is 16-digit number. Yun po ini ang dapat gamiton. And yun ini ang nakalagay duman sa ID. Iyo. May naka-embed kung sa dayuto na numero duman sa ID. That's our PhilSys number. And later on, yun po kung may interoperability system na kita, kung may mga machines na, no, itong iba't ibang ahensya, Mhm. then pwede na po ining swipe, no? Mhm. By that, automatic yung identity mo, Opo. by doon. Parang, that's the security feature of this ID aside Mhm. from biometrics. Mhm. Yung PhilSys number na yon is a unique number. Dahil Yeah. talaga ito nga. Tapos, dahil din siya may hiling digdi sa card. Mhm. But they were given, ito pong naka-receive, they were given a sheet of paper, a letter from PSA, Aha. na keep nga po itong number na ito. And do not use that in transacting duman sa kung saan pa man. Opo. So kung dahil man po siya kiyos, natakaipan pa pong ipaaram ito sa recipient? Kasi nga po yun ang naka-assign. Now, kung mawara po si ID
si card number, mapapalitan yon. Pero yung PhilSys number niya, maski wala na siyang ID, he or she Permanente can yun. transact. Oo, pwede pa siyang mag-transaction sa iba. Mhm. Wala siyang dalang ID. With that number alone, Magagamit yon. opo. I see. Okay. Kaso hapon po, may nag-text sa Kuya RD. Igo po kada nagustuhan sa picture ninda. Very, actually, so ginamitin ng term, naraot na po sa picture. Siguro kan pig-press gayon sa ID. Tagari, may ibog maurihibog bagay po ito na nagkahiriling kong ID iba. Kamprenes da po, medyo umidibaso sa indang pandok, medyo sumagayon da po, medyo nagkanos. So medyo gwapo, lalong sumaydan na, lalong uminidad. Ano po, totoo po yung aligasyon ninda o nakaabot naman po sa kaaraman nindo ang araw kaning feedback? Oh, may mga ganun nga po kasi may yung staff ko mismo sabi niya parang ang puti-puti ko dito. Oo. Parang grabe daw sunlight. Siguro na nakaano sa iya. Parang hindi daw siya. Oo. At sige, papaabot din po natin kasi ako hindi ako makakomment dahil wala pa nga akong nare-receive. Iyo po. Iyo po. Yung staff ko lang, nag-comment din siya na parang hindi na ako dito sa picture na to. Iyo baga po, gari. Pagsabi baga pong ID, ang number man na dapat klarado, so pandok mo, buda sungaran mo, di ba? Name and picture mo. Kung medyo naiba sa itsura mo sa pagkatapag, ay, ang iba ka digdio. Baka mananggad ano yan, bako din nagtutugma. So dapat mananggad gayon, baka ma-check kang central office kung paano na sa original picture. Araw baga po ma'am sa kwan? Araw baga po ma'am sa... Link din po yan. Yung picture kasi, prior na sabihon kan yan. Kan so nag-operate na okay na ni ma'am sa imo. Pinapahiling din. So, iyo daw. Pipahiling daw sa inda talaga. Yung monitor, nakahampang sa operator, nakahampang din duman sa registrant. Iyo. Bawal kasing mag-smile. Kaya, murusot sa na pala. So, normal sa ng pandok. Opo, bawal mag-smile. Bawal ano yan. So, probably yun effect din na nasanay kita na pag nag-picture ka, na-filter mo, magayon ka. Yeah. Oo. Pero papaabot na po, no? Kasi iyo po. Maganda yung ID nga eh. Pang-international pati ini. Iyo baga, gari baga po ang passport baga po ID, pag sa passport mo, dahil nababago ang pandok mo. So gari arog ka ng feedback talagang nagpigtik nila sa kuya, nagari na iba so pandok. Pero at least may feedback po kitang may paabot sa central office. Kan ginibo daw ito, pinahiling sa sa computer, okay man. Yun. So isang assurance po yun na bago tinatanggap, pinakita sila and tinatanong sila, ma'am, is this okay na po? Opo. Kung then that is already accepted. So, wala po kasing filtering na, hindi ko alam sa card production. Yeah. No? Kasi yung kita, on our part, kinukuha lang, and then load po yun. So, no, kasi siyempre mga computer ba yan eh. No? Data arat akong nakulo na sa data, that I cannot answer, hindi ako IT. But with this feedback, siguro magayon po hindi paabot duman sa manununod. Ano po? Thank you for the feedback po. Yes, okay. Last point na lang po, Ma'am Cynthia, engineer. Para po grare sa kaaraman kang gabos, gusto kong ma-reiterate sa inda, ano pong kalagahan kang national ID na ini once na po kita igwa sa tuya pong mga transaksyon? So, yun nga po, dahil na-conceptualize ini, dahil sa buong mundo, tulunas na pong nasyon ang warain sa ruduman ng Pilipinas. And we know for a fact na marami pong kababayan ang warang ID and napapagala, no? And sa pagtransaksyon sa gobyerno, lalo na sa gobyerno dahil karamta na kadakol na ID ang nire-require. So with this identification ID, no? Makakatabang ini sa pagtransaksyon na mas madali, no? Kasi yung ease of doing business, kahit puhantang ma-implement ito para mas efficienteng maserbihan ng mga tao, lalo na sa indang social needs. So, kadakol na kababayan ang warang ID and sa pagtransaksyon po, lalo kung makuha kang savings account, madami pong IDs na nire-require. So, with this ID, kahit isa na lang, ay kayang tanggapin. May collocation kita sa Land Bank of the Philippines na man mismo makakapag-apply sinda maski wala pa so ID
And duman sa institutional takang financial inclusion. Dahil nga ni every time na kaning may pandemic kita, nailingta na dakulang problema duman sa pagpila, no? So with ID alone, kung may bank account kasi po, no? Kain na kay po magpila, takong recipiente ka, duman mismo kung may account ka sa ngaran mo. Opo. Then the government can deposit, no? Pwede na duman mismo sa account mo at no need na magpipila kita. So, Yes. idanta na ito. And then the duplication, kasi ang dami nila nung SAP 1, unang nagbigay ng SAP, more than 1 million po ang na-found out kang DSWD. Duplicate, nagkuha sa sarong barangay, nagduma naman sa ibang barangay, nagkuha naman. That ma-avoid na po ito. And then later on, kasi we are moving towards digitization, digital ID na po ini. So kahit nga sabi ko wala kayong dalang ID, your PSN alone can transact, no? Maduman ka, limbawa, punta ka ng SSS or GSIS, Opo. sa PhilHealth, take ang darang ID, now with your PSN, makakatransaction ka po. So, maaraman na tulos ang sa imong identity. So, kung namimeke ka, then di ka din makakalusot. So, mas efficiente para sa gobyerno yung mga transactions using the ID. Ayun, okay. Last na lang po ma'am, sarap mahitiks kayo digdi, yan na pong ID, pwede magamit sa correction kang name sa birth certificate? This can be a parang proof, pero kasi marami pa pong proofs na nire-require sa pagpakorek. Opo. But this kasi ito naman pong ID, pag wala ka rin naman, kailangan mo magdala ng birth certificate. So yung birth certificate mo, binabasihan Sa ID, oo. Pero yun nga, kasi yung ID parang prevails. Halimbawa may dara ako OSCA ID sa senior citizen, no? So that will prevail over other IDs. Kaya halimbawa or itong birth certificate ko. So kung may dala sa birth certificate ko, pwede man ito na so ID ko pagbabasihan mo dahil yun nga ginagamit ko. But later on, yung pagpapakorek ko kasi depende sa correction. Madaming supporting documents din yun at hindi lang naman basta ID. But this, siyempre nagtatransa ka para maibitaran ta itong falsification and itong misrepresentation kasi nga po marami tayong na note, no? Marami din ngayon ang nagmi-misrepresent, no? Identity theft na pigatawag. Pwedeng nagpa-correct, hindi naman pala siya. Kasi minsan sa local, hindi sila masyadong stricto doon. Ngayon, ako ngayang ama, bako man pala nama, mga ganon, nawala namang ID. So with this can help. Yes. Opo, okay. RD, salamato na maray po sa oras mo digdi sa DCGB and siguro po sa mga masunod na pag may mga concerns kami, dapat po kami makikipag-coordinate po sa Indo. Ingat po kamo, mabuhay ang PSA. Thank you din po for this opportunity. Mabuhay po kamo and keep safe po. Thank you so much. Mga tugang, bye-bye. Mga tugang Director, Engineer Cynthia Perdiz ng Philippine Statistics Authority. Alas 8:38 na sa samuyang pagbabalik ang mga taga-SL Technological College Foundation. An oras hatod sa Indokang. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Smart Padala, kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Great Taste Premium. Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Sangobion, multivitamins plus minerals, is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist,
Consult your doctor. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Di naguhugas ng kamay? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa mga inlaing bilang Rexidol Forte. Lakas banat sa baga, kulugan bato, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte. Lakas banat sa baga. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema daw may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. O garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Kong Joey. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Anhapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige mga bes, oras natin, oy 19 bago magalas alas 9. Bes, good morning bes. Kumusta ka, Bes? Yes. LDR kita ngunyan. Ano? LDR. Yan ang maray talaga, bes. Yan ang... Bago sa mga printa sa SL. Kumusta ka? Okay ka lang, bes? Okay, Bes. Okay, bes, babayaran ko na yung utang ko sa'yo. Sa smart, padala na lang ulit. Maputi naman. Sakto kasi, mas madali nang mag-claim ng smart padala remittance ngayon. Oo nga daw. Dati kasi, sa isang branch lang pwede. Pero ngayon, alam mo ba, na kahit saang smart padala agent malapit sa'yo, pwede ka na mag-claim. Ayos na ayos O siya, abangan mo na lang yung padala ko sa'yo Thanks, Bes. Para sa ating listeners, mas pinadali na mag-claim ng inyong smart padala. Cellphone number lang ang kailangan ibigay sa magpapadala sa iyo at magdala lang ng valid ID para mag-claim sa kahit saang smart padala agent. Dahil sa smart padala,
Mas pinadaling mag-claim sa agents kahit saan ka man. Paymaya Philippines Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Thank you, Bes. Ayos ka dyan, Bes. Mamundoon si Bes. Mamundoon si Bes eh. Giring iharayo ngaya ko ngaya sa Bes ko. O nasa linya po mga tugang sa tuyang mga friends from SL. May importante sindang informasyon sa tuya gabos. Ano? Si Madam Lydia Lozano, Vice President for Special Projects and Operation. Ma'am Lydia, good morning. Hello, good morning po. Good morning. LDR kita, Ma'am Lydia. Sabi ni Director, Oo LDR. nga, nakakapanibago. Dati pumupunta kami sa studio. Oo. Sige po. Next po is Ma'am Gia Asaytuno, Head Training and Placement Department. Ma'am Gia, good morning. Sir Henry, maray na agaman po, maray na agaman mulid. And sa gabos pong paraan tabay kandi si GB, salamat liwat sa pag-akomodar po sa muya. Yes, welcome po. Alright. Di ko aram po kung siyang hapotong ko sa endo kaini, pero in general po muna, kumusta po ang preparation ngunyan kang SL para po sa tuyang masunod tabi na school year 2021, 2022? Sa likod po kan kita po nasa pandemic pa manggiraray. Yes, sir. Good morning po ulit. Opo. Salamat sa pag-akomodar sa mo. Asin duman po sa gabos na mga nagdadangog, asin naghihiling. Maray na aga. Asin, thank you. Yes. Actually, sir, ngayon po sa SLTCFI po, we prepared a lot. This time around po, Ayun. Ma'am, nawawala si Kwan. Hello, ma'am. Yan po, medyo talaga maloya-loya po ang internet. Opo. So, sa ngunyan Sige, Ma'am po, Gia, go ahead po. Opo. Sa ngunyan po, sir, para naman po ang SL dahil na po sa medyo lampas ng santuon ang satuyang pandemya. So, nakapag-adjust naman po kitang diit. Ako naman po dyan si Dagos na pag-implementa po sa tuyang mga flexible learning modalities sa academics po. Yaon man po dyan tayo na ang sa training ang mga sa TESDA training. Yes, very good. Okay, Ma'am Lid, pwede po ma-share mo sa mga listeners and viewers tangon yan, ano po yun na ang about SL Technological College Foundation Incorporated? Ma'am Lydia? Hello, Ma'am Lid? Sige, nagbabuff. Po talagang iyo po. Sige po, baka Ma'am Gia, pwede ka po kayo magsimbag? Sige po, sir. Ayaw na po si Ma'am Lid. Okay. Sorry, sir. Kanina pa talaga mahina na signal. Ganito talaga ngayon ang new normal. Iyo baga, gabos kita ka nakaka-experience eh. Sige po, Ma'am Lid. Pasensya lang po. Go ahead po. Meron po kami blended. Yun na po, may online and offline. Sa online po, we teach on synchronized and synchronous and asynchronous. Ito po yung meron kaming platform kung saan nilalagay yung lahat ng kanilang pag-aaralan. Tapos doon din sila sasagot. Tapos meron din kaming group na messenger. Tapos doon sila nagbabatiin kung anong lecture. But at the same time, nagko-conference po sila para kita nila po yung teacher using like this one, Zoom and Google Meet. So at least in a 1 hour, meron silang meeting po. Then kasi ang klase po is continuous. And within 3 hours, meron din silang lecture, 1 hour or 1.5. Yung kaya po nung bata na kan-load. Kasi alam namin nahihirapan sila. Then right after that, may another 2 hours naman po. Nagdi-discuss naman sila doon sa messenger po. So ganun po ang Samuya. Then yung hindi talaga kaya, we bring the module to their house or we send it through
messenger or Yes. doon sa platform po namin. But hindi doon natatapos. Mhm. So anytime nagtatawag po ang teacher kung ano nang ginagawa nila. So ganun po ang sa blended. Then doon naman sa offline, tinatawagan po sila. It's more on telephone na pag hindi po talaga sumagot, we visit the students Oy, sa very bahay good. po nila. Very good. Para at least nakikita po namin yung progress nila. Pag hindi nakakausap yung estudyante, so parent. Number Oo. one is the parent po. Kasi ang sa amin po, it's more on tabangan. Para po matupad ang pangarap ng mga aki. Matabang po kami sa Indo, tabangan nyo man po kami sa pag-monitor ng mga aki. So Yes. ano po kaya? This time around, we conduct different trainings for our teachers. Especially po ngayon sa grade 7, meron po kaming bagong strategies para po sa mga grade 7 na mas kung ngayon na dipisilan sila sa online, meron kaming Oho. Ayun. Okay, Chard, medyo nagbaba-first ang linya ni Kwan, ano? Ma'am Lydia? Nawala? Ayun, okay. Hello, Kayo po, Sir Maluya talaga. iyo baga. O, dahil sa, okay lang po. Sige, Ma'am Gia, pwede po ma-share mo gari sa nagdadangog. Ini pong tungkol sa, ano po yung SLTCFI College Foundation Incorporated, tabi? Okay, Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated. Dito po kami sa Ramon Santos Street, Peñaranda, Legazpi City. Dito po lang pa katabi lang po o katapat ng Albay Doctors po. Andyan lang po kami. Ayun. Sa heart kang Legazpi. Madaling puntahan lang, ano? Madaling puntahan. Yes, sir. And this time around, sir, hindi mo na kailangan pumunta sa amin. Oh. You have to do is click our online, may enrollment link po kami. Yeah. Ipapatid po namin para makita po ng mga bata. Mm. May online link. I-click mo lang yon, register, then matawag na po sa imo kung ano po yung mga requirements, ano po ang gagawin mo, yung sunod-sunod na step na po. So, yun po ang pinaka-ano. Hindi mo na kailangan, wala kang worry tungkol sa COVID. This time around, lahat po ay online. Pero ang pinaka-madali is messenger po. Most of the time, messenger and call sa phone po. Yun po ang ginagawa. Yes, opo. Baka yaw na si Ma'am Lid sa line, pwede po maraman kung anong mga programs kang SLCFI na pig-offer po sa tuya ng mga kababayan? Okay, sir. Naririnig niyo na po ako? Yes po, ma'am. Very clear na po. Go Okay. ahead. So, gusto ko lang pong panawagan doon sa mga estudyante po, magulang na alam ko po naguguluhan ngayon, padagos manggila yung kita na yaong digdi, na naghahampang kita kang new normal, alam ko libong na so mga parents, mga students, kasi inip na sa mga estudyante na na magluwas. But this time around, sabi nga po ni President Duterte, I'm sorry, wala pa rin pong face-to-face. But this time around, let's face it po, accept the fact na dito muna tayo sa new normal para lahat po tayo ay maging safe. Ang tanong ko lang po lagi sa mga parent, ready ka na ba para magpa-eskwela ng anak? Ang tanong ko rin sa estudyante, ready ka na ba? So kasi gulong-gulo eh. So you have to assess yourself, lalo na po sa mga estudyante. Dapat i-assess muna po nila ano yung weakness and strength nila. Kasi this time around po, sila nang magde-decide kung ano talaga ang gusto nilang course. So dapat itong course na ito, maingat sila at kasi ito yung magiging future nila. So sa pag-assess, aputo na ninda sa sarili ninda, ano talaga ang skills, ano talaga ang gusto. So pag naaraman, yaon po kami sa SL para magtabang. May mga offered courses po kami para sa college. College muna, sir, ang unahin ko, ha? Yes po, yes po. Meron kaming Bachelor of Secondary Education, major in Math, English, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management. Ito naman po, yung Technical Vocational Teacher Education, ito po yung ino-offer namin kung gusto mo makanood ng cookery, kung gusto mo makanood ng sa hotel and restaurant, andito po yun. But this time around, ang trabaho mo, instead na magtrabaho ka doon, this time, magtuturo ka about this NC. Tapos lahat po ng estudyante namin, bago graduate, nag-NC po, nag-take ng NC. Ano ba yung NC? This is National Certification, came from TESDA po. Okay?
Okay, next po is our 4-year Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management, Ayun. Human Resource Development Management, Business Process Service Management. Now, ito pong course na ito, kung ang bata po ay mahilig sa numbers, mag-analyze kung ano-anong bagay, ito po ang bagay sa kanila. Kung gusto naman po nila mag-business, ito rin po ang bagay sa kanila. Ito pong sa Human Resource Development Management, ito po yung mga trabaho ng HR. Kung gusto mo pagdating ng panahon, mag-i-interview ka ng mga empleyado, yan po ang course na dapat i-take mo. Ito namang Business Process Service Management, ito naman po yung bagong course namin na kami lang ang meron. Ito yung sinasabi nilang BPO, Business Process. Yan po yung mga trabaho sa call center, sa web development. Yun. Ito po yun, ang course na yun. Tuturo sa kanila kung paano mag-manage ng business process service management. Paano mag-manage ng BPO. Okay? Yung mga outsourcing na trabaho na pwede ka magtrabaho maski nasa bahay, papadala lang sa iyo yung record, tapos padala mo uli sa kanila, sa call center. Yan po yan, ang course na yan. I Okay? see. Next po is Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, and 2-year Associates in Computer Technology. So ano naman po ito? Kasi po matagal na po ito, pero some of them, they talaga nalaladok kung ano talaga ang trabaho kayan. Actually, this is now different. Why? Kung wala po kayo na mga technology na wala po kitang unyan. Talagang pundo ngunyan gabos. Ito po, yan, ang mga utak kaiyan ay ang mga graduate kang Bachelor of Science in Computer Science. Sila yung nagde-develop ng web dev, sila yung nagde-develop ng mga link natin, sila yung gumagawa ng paano nagkaroon ng Zoom, iyan po, sila po ang nag-invention yan. Galing po sa course na yan, sila po ay mga inventor ng mga, meron tayong naririnig, mga cloud, mga internet, mga software. So sila po ang nagawa niyan. So ito pong Bachelor of Science, hindi lang po ikaw ay magtatrabaho, magbibigay ka rin ng trabaho. Pwede pong maging business mo ito. So gumagawa ka ng mga software, ng mga, yung paborito nila, ang Mobile Legend, galing po yan sa paggawa ng games. So dyan po yan nauukudan. May iba-iba lang po siyang mga language na gagamitin o software para makagawa ka ng isang program. That is Bachelor of Science in Computer Science. Now, the Bachelor of Science in Information System, ito naman po yung technicalities. Kaya kaipuhan ko kayo ni pagkabit ng internet, paano nagdadalagan, yan po ang piga-adalan kaiyan. And we have 2-year Computer Associate in Computer Technology. Hindi naman po pwede kang magtrabaho naman sa internet shop, sa mga technician, kung kailangan mo, pwede kang magkaroon ng sarili mong workshop. So mga pahirahay kang computer po. Iyo po ang course naman sa 2-year. Then next po, we have Bachelor of Science in Tourism Management. So, ito mga sir, sa tinamaan kang pandemic, wala nang mga turista, wala nang ano. But this time around, the government still and SL working continuously kung paano pa rin magkaroon ng tourism. Pero at least ngayon po, nabuksan na because we realize na sa mahangin, sa maaliwalas na lugar, hindi masyadong kakapit si COVID. Kasi diba, kailangan, pag nakulong lang, yan, maingat lang po kita. So, at least, continuous pa rin. Ito po yung gustong maging tour guiding, gusto mo mag-flight attendant, ito po, pwede nyo course. Bachelor of Science in Tourism Management. Now, next is, aside from our college courses, meron po kaming junior high school, senior high school. Ang senior high school we offered GAS, ATM. GAS po is General Academic Strand. Ito po sa senior high school, grade 11 and 12. Kung gusto mo pong maging accountancy, pagdating mo sa 4 years, mag-take ka po sa senior high school para may preparation ka na o foundation. What is really accounting? Mag-take ka po ng ABM, Accountancy, Business, and Management Strand. Kung gusto mo naman po maging teacher, pwede mo pong i-take ang GAS, General Academic Strand, in preparation. Now, kung gusto mo maging engineer, architect,
in the field of mathematics, i-take mo naman po ang senior high school grade 11 STEM, Science, Technology, Engineering, and Mathematics. And the humanities po, ito naman yung mga AB English, AB Psychology. Ito naman po yung pwede mong i-take humanities and social science. And we do offer also TBL. So bakit po may TBL? Technical and Social Science. Kasi po, ang design po ng K-12, if the student, halimbawa po, pagdating niya, nag-graduate siya ng grade 11 and 12, gusto niya po ay, kasi dalawang pupuntahan, pwede mag-college, pwede mag-trabaho. So, in preparation, pwede ka po mag-take ng TBL. Kasi at ending po kay Puan po, naka-NC sila. So, ready na sila para mag-trabaho. Based doon sa technical and social tech book nilang iti-take or TBL, animation NC2, contact center services, tapos technical drafting NC2, computer programming, computer system servicing NC2, housekeeping and front office, travel services and tourism promotion NC2, and dressmaking NC2, and driving. So lahat po ito, kag-graduate ka, dapat magpa-assess ka po para mas madali ka pong matanggap sa trabaho maski natapusan mo lang po ay grade 12. So ganun po ang direction ng K-12 or senior high school grade 12. Okay? Sa training po, I can give na po kay Ma'am Gia po. Siya naman po for our short-term courses, sir. Ma'am Gia, Ma'am Lee. Yes, sir. Arog po kayo ni, alas 9 na kaya pa siya nagkabagduhatan. Napalaba kami sa interview may sa bago na iba. Pwede po kita sa aga mag-part 2. Okay lang sa indo? Okay lang, sir. Okay, thank you for the opportunity. Atab-atabantang mga kwan. 8 o'clock po kita sa aga. Okay. Marami pa naman po kami ibabalita po, sir. sir. Pag-review ko sa mga pwede kong ihapot sa indo. Kada ko lang kong ihapot sa indo. Sige lang. Sige lang, Pero sir. ako ang pero okay na po ang 8 o'clock. At least mga 30 minutes pa po kita sa aga. Okay na po yun. Okay. Salamat, sir. Pasensya na ka mo. Talas 9 na tabi. Medyo napalaba man kaya. So issue ko ka sa bago. Kaya nakapoon kita 20 na lang bago mag alas 9. Pero babalikan tapok abang duwa sa agang atab-atab. Iya po, Ma'am Lid. Opo. Tanganin na Salamat, share sir. training and development. Buda iba pang mga courses offered and programs kang SLTCFI para po sa tuwing mga kababayan. Okay? Opo, sir. Sige po. See you tomorrow Salamat po. again Thank you. sa Thank you tuyang po. Zoom. Salamat Same po. link po kita. Okay, thank you. Opo, sir. Alright, thank you. Yun, nabitin kaming tulo na Ramadama, Ma'am Lid and Ma'am Gia. Pero saga po, babalikan talas 9 na kaya, mga tugang kita sa tuya na programa. Thank you, thank you. Salamat kung sa nang pagantabay. Tingog kamanwaan. Susunod na. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist,